sumunod si Jong Hyok at mabilis silang pinaghiwalay. Hinihingi kung sino siya, sumagot si Seri na siya ay isang kakilala at ipinaliwanag din kay Song na si Jong Hyok ang kanyang bodyguard. gayon Gayunpaman, kailangang mabilis na umalis si Song Jung dahil hinahabol pa rin siya. Nang maglaon, ipinaliwanag ni Seri na si Song Jung ay isang lalaki na sinubukan ng kanyang pamilya na pakasalan siya. Pinili siya ng kanyang mga kapatid dahil nagtatrabaho siya sa ibang bansa at gusto siyang paalisan. Habang nag-uusap sila, nakita sila ng isang kaibigan ni Sodan at tinawagan ang huli, binabalaan siya tungkol sa kanyang nakikita. Pagkatapos ay binal namin si Song Jung na pinagbantaan habang nakikipag-usap sa telepono kay Sehyong, na naghahanap ng kanyang pera, gayon inihayag niya na ang kanyang kapatid na babae ay buhay pa at sinusubukang gumawa ng isang deal na kung saan ay ialok sa kanya pabalik ang kalahati ng pera kapalit ng lokasyon ng seri. Pagkatapos suriin ang silid ni Seri para sa mga bug, lumabas si Jong Hyok upang makita si Soda na naghihintay sa likod ng pinto. Lumabas din si Seri at nang makita niya kung gaano kainis si Soda, nagpasya siyang iwan sila. Hinarap siya ni So at sinabi sa kanya na naghahapunan sila ng kanilang mga magulang ng gabiring iyon. Sa rooftop, maayos na nagkita sina Soda at Song Jun habang pinag-uusapan nila ang lalaking nagpagalit sa kanya nang maglaon. Nakipagkita siya kay Seri at nagsinungaling tungkol sa kanyang mga dahilan kung bakit siya nasa North Korea, pagkatapos ay tinanong niya siya, kapag bumalik siya sa Seoul, nasabihin sa kanyang ama na ituloy ang kanilang kasunduan, lingid sa kanyang kaalaman, nasa speakerphone siya ni Song Jung para marinig ng kanyang kapatid. Sa panahon ng hapunan, iminumungkahi ng ama ni Jong Hyok na magkaroon ng kasal sa susunod na buwan na nakakagulat at nakalulugod sa ina ni Sodan, Pumayag din si Jong Hyuk dahil medyo matagal na itong planado, patungo sa banyo. Si Sodan ay nakaharap kay Seri at sinabi sa kanya na ikakasal na siya sa susunod na buwan. Si Seri at Jong Hyuk ay sabay-sabay na tinatapos ang gabi at tumuloy sa pagkain sa isang restaurant. Pagkatapos ng maikling blackout, nagsimulang bumagsak ang snow sa labas na nagudyok kay Seri na ipaliwanag na kung ang isang mag-asawa ay nanonood ng unang snow ng taon na magkasama ang kanilang pagmamahalan ay matutupad. Gayon pa man, niya na magiging gulo kung magkasama sila. Sa Seoul, nakipag-usap si Sehyong at ang kanyang asawa kay Mr. O tungkol kay Seri na nasa North Korea, natarante si Mr. O at nangako na iuuwi siya ng ligtas ngunit nagulat siya nang mag-alok si Sang A sa kanya ng pera para matiyak na mananatili siya doon magpakailanman. Samantala, si Cho ay tinanong ni Direktor Huang habang ang kanyang mga talaan ng telepono ay nagpapakita na siya ay tumatawag sa Engineering Brigade ng maraming beses. Gayunpaman, hawak ni Cho ang marami sa mga nakatataas sa kanyang bulsa, dahil hindi nila sinasadyang kumuha ng suhol mula sa kanya noong nakaraan, kalaunan ay nakipagkita siya kay Song Jung na nagpakita sa kanya ng larawan ni Seri at hiniling sa kanya na tiyaking hindi siya aalis ng bansa, ipinadala niya ang lahat ng ito kay Manbak at sinabi sa kanya na, salamat sa kanya, alam niya ng eksakto kung paano at kailan siya nagpaplanong umalis. Kinabukasan, naghapunan si Seri kasama si Jong Hyok at ipinaliwanag ng apat na sundalo na malapit na siyang umalis, pagkatapos ng higit pang pagbibiro tungkol sa mga pagkakaiba sa pagitan ng dalawang bansa, binibigyan ni Jong ang mga sundalo ng isang araw ng pahinga para magpiknik ng polem para sa seri. Sa panahong ito, ang mga batang lalaki at pyo ay may sorpresa sa kanila sa pamamagitan ng pagbabasa ng isang tula na may ilang magagandang salita para kay seri. Kalauna ng gabing iyon, habang naghahanda siyang umalis at magpaalam kay Jong Hyuk, sinabi niya sa kanya na mamimiss niya ito, bilang tugon, Sinabi niya sa kanya na dapat niyang kalimutan ang lahat at lahat ng nakita niya sa nayon, Pagkatapos ay pinutol namin si Manbak na umiiyak pa rin na nakikinig, sa kalaunan ay tinawagan ang kanyang amo upang sabihin sa kanya na umalis na sila. Kinabukasan, itinaboy siya ni Huang nang bigla silang sinundan ng isa sa mga nakabaluti na truck. Nagsimula ang habulan sa pagitan ng dalawa at nang malapit na silang makabangga, may dumating na motor at nagsimulang barilin ang truck, ang kotse ni Seri ay natigil sa kalsada kaya ang biker, na lumabas na si Jong Hyuk, ay nagpadala ng kanyang bisikleta na lumilipad sa mga gulong ng truck at pinahinto siya sa pamamagitan ng pagbaril dito, sa kasamaang palad. Binaril ng isa sa mga driver si Jong Hyok sa likod at si Hwang sa binti sa kasunod na kaguluhan. Dito na nagtatapos ang ating episode. Para masundan mo ang susunod na episode ay maaari ba akong humingi ng pabor na mag-like, comment at subscribe sa ating munting channel. Maraming salamat sa suporta mga Lodi.